magbabandil po ako ng mga yari namin kasi marami na po yari, kailangan na po namin i-bundle. Papakita ko po sa inyo kung paano po ako mag-bundle. Ayan, let's go! Dahil maikli po yung pantali namin. Ayan, itutugtong ko na lang. Bubuhol ko po pagkas. Pinaganyan. Ayan. Nakakapagod. Hirap maghanap buhay. Dalawa. Ba? Dalawa na lang. Ayan, dahil po ito ay bilang na to, okay na po siya, nakakamada na 50-50 po bawat isang bundle. Yan, kaya itatali na lang po natin ang itatali. Maraming salamat pala sa aking cameraman. Napakagwapo. Thank you so much. Ito po ang buhay pakitera. Walang trabahong inuurungan. Trabahong lalaki, trabahong babae, kakayanin. Pawisan na. Pampalaki ng muscle. Ganyan ang ginagawa ko pag dinis na po. Pag dinis product na yung aming tahe, binabandel ko na. Ayan po siya. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa akin at sa hindi pa po pala
pala nakakapag-subscribe sa aking channel, pa-subscribe naman po at papindot ng notification bell para po updated kayo sa aking mga ina-upload po araw-araw. Maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa akin. Sobrang na-appreciate ko po ang lahat ng support na ginagawa niyo po sa